Sir Johnny Alforque, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund Bahada. Sir Johnny, good morning! So, isa ta na mga tigpaminawa diri sa DXDCRMN. Once again, I am Johnny Alforque and I will be your lingkod pag-ibig for this morning. Yes, sir. Unahon ako ning Pag-ibig Fund website, sir. Unsay update ni ini kay system maintenance down ni adtong miaging semana. Nigbalik na ba ni karon, Yes, sir? from January 13 to January 15 na atay system maintenance. Mhm. So, please be advised na kung naatay mga urgent na mga pangutana, pwede sila mo dool sa ato ang mga different branches diri sa Bahada, Lanang ug Matina. And available ra pod later on ang ato ang website. So you may check all the information in our official website www.pagibigfund.gov.ph. Ayan, so klarohon lang nato, sir, kung naay mga problema karon sa pag-access sa ilahang mga account sa inyong website. Apila ba virtual Pag-ibig ana, sir, no? Mo man na siya? Yes, yes ma'am, sa virtual pag-ibig dili pa sila pwede maka-access. Okay, sige, at least klaro. Thank you kaayo, Sir Johnny. Dinhikos pangutana ni G. Ortega, asa daw nga Pag-ibig branch maka-claim og death benefit sa iyahang bana. Okay, so ang ato ang death benefit na claim, pwede siya i-apply through different branches. So naatay Bahada branch, located rin sa JP Laurel Bahada, napuntay Matina branch, dara sa may UM Matina, and napuntay Lanang branch, dara sa Lanang Business Park. So pwede sa different na 3 branches. Okay, sige. Thank you, sir. Dinhis pangutana ni Kathy Madronio, dili daw niya ma-open iyang virtual Pag-ibig. If ever, sir, okay na gani ang system unya sa panahon nga dili ma-open ang virtual Pag-ibig niya nga account, unsay pwede niya buhaton, sir? So ang pwede niya buhaton ma'am in case na maglisod gid siya og open kay through forgot password. So i-retrieve niya ang iyahang username and password. So naay mga pangutanaan na security questions pag maansiran niya makuha niya yang username and password. Okay. Sige, thank you. Ang pangutana ni Jinson Palagtiw, pwede na ba daw mag-loan kung 8 months pa daw siya sa naghatag og contribution sa Pag-ibig, sir? Okay, so ang ato ang short-term loans, na diri ang multi-purpose loan or calamity loan, maka-loan lang ta ani pag naka 24 months na contribution na ta or equivalent to 4,800 Mhm. na contribution. Pila to, sir? 4,800 ma'am or equivalent to 24 months Ah, na 24 contribution. months. Okay, sige. Dili pa daw pwede di ay maka-loan ang naapa sa 8 months kag tubag sa pangutana ni Jinson. Dinipod sa pangutana, sir, nag-apply daw siya MP2 through online. Para sa iyahang bago nga account number, wa lang daw niya gyud pod na save kana lang pod, sir, kay wa gyud daw niya na save ang iyang account number. Unsaon niya, sir, nga makuha to kay para mahulugan na po daw niya sugod? Okay, so since wala pa man to'y hulog, para pod na dili hassle sa iyahan na part, pwede siya mag-create og another MP2 account. Kasi multiple man ang ato ang, pwede ta multiple account sa MP2. Mhm. And then, if gusto niya kato ang iyang mismong makuha nga MP2 account number, pwede siya mo diretso sa ato ang branches kay para ma-print na mo ang iyang MP2 account number. Okay. Pila gani ang minimum, sir, sa paghulog sa MP2? Ang minimum na deposit nato sa MP2 is 500 pesos. And since voluntary lang siya, depende ra gyud sa ato ang members kung pila ilang ihulog. Pwede in a month, multiple times. Pwede pod wala. So basta kay kada save, kada deposit, or kada invest, minimum of 500 pesos, ikaw na bahala kung bisag pila pa imong ihulog. Oy, kamo na gyud bahala mga higala kung pila yung hulog, basta ang importante na ay mahulog. Pero minimum tong 500 pesos. Ang maximum murag walay ano, sir, no, problema? Tama ba? Maximum na 10 million. Hay, gusto basta ka. Sana all. Na 10 million. Sir, na ay gusto mangutana karon na speakers linya atong dawaton ang iyahang kining pagtimbaya. Char. Mayong buntag diha kanimo, ma'am, sir. Hello? Hello, ma'am. Ayan, hello ka din. Yes Ayan. po, si pangalan na to, ma'am. Si Giselle Swanson po. Si Ma'am Giselle. Ayan. Taga-asa ganita, Yes ma'am? po. Taga Lisada, Agdao. Taga-Agdao. Ayan. Ma'am Giselle, na-speakers linya karon live via Zoom si Sir Johnny. Go ahead po sa imong pangutana para direct po di mo madawat ang imong tubang. Yes. Sir, good morning. Sir, mga tanong ko ba ka ng saan pag-process sa MP2? Tapos,
kinsa ang maka-avail ani? Good morning, dara Ma'am Giselle sa Agdao. So, Yes, sir. Good ang morning. Opo. katong active members gikan sa 18 years old and above. So open for retirees po siya or pensioners as long as naka 24 months ito sa pag-contribute. So ang pag-apply po sa MP2 ma'am is natay online na pag-apply. So pwede ra gyud kaayo nila i-click online through our Pag-ibig numbers and right on the spot makakuha na ka sa imong MP2 account number. If in case po magid po tay mga na gusto nila mag-apply sa atong mga branches, magdala lang sila og valid ID, isa lang kabuok, and then proof of income or funds like mga payslip, bank statement, bank certificate, passbook, or any other financial document. Ano lang siya. Sige. Yes, ma'am. Hello? Okay, klaro po. Oh, klaro. Klaro Yes. na, ma'am. Okay, wala na kailangang pangutana, ma'am? Wala na, ma'am. So far, kato pa lang. Sige po. Salamat kayo, Ma'am Giselle. Sige. Thank you kaayo, ma'am, ha? Opo, mayong Yes, buntag. salamat. Sige Maayong po. buntag. Ayan. Thank you, Salamat bye-bye. po. Opo, bye-bye po. Ato nakauban mga higala si Sir Johnny alang sa pagtubag sa iyong pangutana. Sir Johnny, basin na akay mga announcement diha sa inyong opisina po aside atong system maintenance sa inyong website? Sa maintenance, open gihapon ang ato ang pag-capture diri sa Loyalty Card Plus. So sa mga gusto magkuha og Loyalty Card Plus, magdala lang sila og 2 valid IDs and dapat active ang ilang contributions, and available ang ato ang office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday diri sa JP Laurel, Bahada, Davao City. Once again, Ma'am, at sa pag-invite ka namo, and I am Johnny Alforque, your lingkod pag-ibig for Yes, this morning. sir. Ayan. Good morning, Sir Johnny Alforque, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund, Bahada. Bishop, straight to the point. Very energetic si Sir Johnny. Mga kato mga suking tigpaminaw nga na-view ka kon sa live streaming, di mo basa-basa. Sila Ma'am Evelyn, Luib Guzman, Martin Alastra, kumusta man mo diha mga higala, mga kasamang kababainan, kumusta pod mo? Kumusta man pod ang inyong gipamati diha sa Kalawasan? Basin unya mga kasama doon na mo'y mga gipamati diha nga mga balatian sama sa ovarian cyst. Palayo lang po tika man na kayan. So, syempre, problema sa matres, hormonal imbalance, ubang pangsusamang balatian sa parte sa kalawasan sa babae. Aron ka na maalbihuan, ingon man malikayan mga higala, Cervicare na ang tumara. Ano man na kayan? Ang Cervicare o sa herbal capsule nga gama sa Herbs Med Pharma Corporation. Kani mga kasama ang kini makatabang aron malimpyuhan pod ang cervix, uterus ug ovary, aron malikayan katong mga nasangpit nga mga balatian ba. Ug aron motultol ang menstruation. Tingalas mister sila mga angkol. Anong init naman kay nigulo? Kapag ulan na magsweldo, ay sweldo karong adlaw. Agoy, palitin na si Miss. Og Cervicare. Kini mga kasama gama sa Herbs Med Pharma Corporation and una matulog. Alan mo mutumar og duha ka kapsula sa Cervicare. Kung matabangan ang ato ang kalawasan mga higala og malikayan katong mga nasangpit nga mga balatian. Cervicare, kini tubag sa problema sa kababainahan, gawas mga higala sa sweldo sa mga mister. Kini mapalit sa mga suking kuti. Bishop, straight to the point. Alas 8:36 na mga higala ang atuang oras. Atuang pagbalik po atong sayron karon ang traffic advisories kay January 15 is atuang mga kaigsuunang Katoliko kuan ni siya. Today is fiesta sa Santo Niño. Na ay event pang higala sa Shrine Matina. So ang update niya na sa atong traffic advisories labi na sa mga naminaw karon nga mga drivers unsay mga posible mga higala nga kanaganing traffic scheme ditong dapita kanatong sayron sa atong pagbalik mo ng standby lang. Bishop, straight to the Oras point. 8:35. Taha RMN. Radyoman Renz Barbarona. Serbisyong straight to the point. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.
Hirap magpahinga? May mga gamot para dyan. Pero, relax. Mag-Efficacent Oil. Sa unang amoy at hagod, ramdam ang ginhawa na trusted by all. Unahin ang trusted ginhawa. Unahin ang Efficacent. Methylsalicylate Cap 4 plus menthol is the generic name of Efficacent Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Efficacent Oil, ang mura at pinagkakatiwalaang ginhawa na pamana ng pamilyang Pilipino. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Ashi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RMN! Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng or chicken cubes! One cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! Na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako si Edmond Tan, isa ka delivery man. Alsa diri, alsa dito, sakit kaayo sa lawas, bugat og pamati, sakit og gitusok-tusok. Ayon gani, naay Omega Painkiller. Omega Painkiller. Sa usa ka pahid kapatid ako sa init lamig sensation, works in as fast as 30 seconds. Makabalik ka dayon sa imong trabaho. Saman, magtableta pa ba ka? Nga aduna nay Omega, napaspas ang epekto, patok sa aray. Methylsalicylate plus Camphor plus menthol is the generic name of Omega Painkiller. If symptoms persist, consult your doctor. Works in as fast as 30 seconds. Omega Painkiller na ay lamig-init sensation nga mo epekto sa 30 ka segundos. Makagaan sa paminaw ug gaan pagyud sa bulsa. Omega Painkiller, kasangga sa bawat aray. Sa katatapos lang na 2023 KBP Kantar Radio Survey, muling namayagpag ang RMN bilang nangunguna, respetado at mapagkakatiwalaang radio network sa Pilipinas. Number 1, RMN DXDC 621 Davao. Taos pusong pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta mula sa RMN. Number 1. Oras 8:40. RMN! That time check was brought to you by